Nagmulong sa bakit? Gulo ko sa kito. Mag-ingay. Kaya ito yung namin pagkakanato na daw. Ayan pa kayo dito. Lang. Nami lang. Pwede ba ana siya nakani ipares ana? Oo. Next week, pala siya butangan. Ay na lang, kaya siya. Birthday nila yung anak kay Coach. Wow, lauya. Ginit pa. Kasi alin ba? Nga naman sa barko siya. Na may tinidor. Di ba siya makatinulog good? Gagong.